Hello mga kaku-accountants! I-continue natin ngayon ang ilang mga basic theoretical accounting concepts, namely, basic principles, underlying assumptions, at forms of business organization. Just like any other practice, sa accounting practice, we follow certain guidelines and procedures. Ito ay tinatawag na Generally Accepted Accounting Principles or GAAP in short. Ang mga principles na ito ay kinakailangan para makagenerate ng information na kapag ipakinabang sa mga users ng financial statements natin. Meron akong 7 GAAP na babanggitin ngayon. Una yung Objectivity Principle. Ang accounting records are based on most reliable data para maging accurate and useful as much as possible ang nire-report. Paanong reliable? If confirmed ng independent company or even individual. Magbigay tayo ng halimbawa. Magki-Christmas party kayo sa December 18 at na-announce na 1,000 ang worth ng value ng exchange gift. Hindi ka makabili sa sobrang kabisi mo. Kaya naman, binigyan mo ng 1,000 ng kapatid mo para bumili para sa iyo. Pagdating niya, after mo malaman ang binili niya, ay uusisain mo ang resibo. Ang resibo ay nagpapatunay kung worth 1,000 ba talaga ang binili ng kapatid mo. Ang resibo gives the most reliable data na kung sa accounting would give accurate and useful data for reporting. Pangalawa ay historical cost. From the word itself, nagastos mo sa pagbili, which means to say actual na gastos at hindi assumed cost. Also, take note that this refers to assets, hindi expense. Kasi sa expense, pwede kasing accrual or estimation of cost. And lastly na pakakatandaan sa concept na ito ay kabuuang gastos, na ang ibig sabihin, kung bumili ka ng napakalaking aircon ay gagastos ka sa installation. Ang installation sa concept sa property, plant, and equipment, which i-discuss ko further sa mga susunod na session, ay part ng asset. So kasama din siya as historical cost. Ang pangatlo ay Revenue Recognition Principle. This means na ang revenue or kita ay dapat i-recognize lamang kung ang serbisyo ay nagawa na o kung ito ay sale of goods na deliver na. Ang pang-apat ay Expense Recognition Principle. Kung kanina revenue ang pinag-uusapan, ito naman ay tungkol sa expense. Hindi payment ang basihan ng recognition ng expense kundi when it is incurred or used up. Ang pang-5 ay Adequate Disclosure o sapat na pagpapahayag ng mga detalye or impormasyon. Otherwise, mali ang maging desisyon. Magbigay tayo ng halimbawa. Bago ka pa lang sa online selling sa Facebook at ang binibenta mo ay asukal. Ang isang pakete ng 1/4 kilo ng asukal ay priced at 25 pesos. Ang isang kilo ay differently 100 pesos. Nilagay mo sa Facebook na ang price ay 100 pesos. Pero hindi ka naglagay kung 1 kilo or 1/4 kilo ba ang presyong iyon. Bumili ngayon ng isang customer at sinabi sa iyo na isang pakete nga, naguluhan ka ngayon kung ibinibili niya ay 1 kilo or 1/4 kilo. Sa puntong ito, dapat dinisclose mo lahat ng detalye para naging malinaw sa customer. Ang pang-6 ay Principle ng Materiality. Sa financial reporting, ang mahalaga sa mga users ng financials ay yung significant or malalaking amounts that affect evaluation and decision. Materiality can depend on size at saka nature of item. Magbigay tayo ng halimbawa. Bilang isang accountant, nagre-report ka sa big boss ng financials ng company. May 2 item na na-omit o nakaligtaang i-record. Una yung nabiling sasakyan na worth 1.2 million at ang pangalawa yung ballpen na worth 15 pesos. Sa 2 ito, magiging concern ang big boss mo sa material na omission ng worth 1.2 million rather than sa 15 pesos. Supposedly, dapat yung 2 na record talaga. Pero should the 15 pesos has not been recorded, on the part ng decision maker, he does not care sa ballpen. Ito ang example of size or materiality of amount. Ang halimbawa ng nature ng materiality ay may kasamahan kayo sa accounting department na nagnanakaw ng tig 200 pesos sa petty cash fund 1/1. Ang liit ng petty cash fund amount pero sa nature ng omission ng data about theft ay material pa din ang bagay na ito. Next is consistency.
Accounting methods used from period to period has to be the same to achieve comparability over time. However, ang pagbabago ay pwede as long as justifiable and disclosed sa financial statements. I-discuss naman natin ngayon ang mga underlying assumptions. Ano ba ang ibig sabihin nito? Kung ang basic principles ay parang mga rules, ang underlying assumption naman ay kapag walang specific statement mentioned sa isang scenario, may assumption na mag-prevail. May dalawang assumptions sa accounting. Una ay ang tinatawag na accrual basis of accounting. Financial statements are prepared using accrual basis of accounting rather than cash basis of accounting. Explain ko muna ang accrual basis. This means magre-record ka ng revenue kung na-earn mo na yon. In layman's term, kung sa sale of service or goods ka, ay nakapag-servisyo ka na sa customer or nakapag-deliver ka na ng goods or item. You do not recognize revenue kung ikay naka-receive na ng pera at hindi mo pa nagagawa ang obligasyon mo. The same is true sa expenses. You only recognize expenses kapag na-incur mo na ito at hindi when paid. Sa cash basis of accounting kasi, ang revenue at expenses ay nire-record upon receipt or payment of cash. Ang pangalawang accounting underlying assumption ay growing concern. Ang mga companies ay assume na magkukontinue mag-operate after the financial reporting period at ito ay walang intensyon na tumigil o magsasara. Kung ito ay magsasara, ipapahayag nila ito. There are different forms ng pagpapahayag. Kung ikay isang malaking kumpanya kagaya ng ABS-CBN, may announcement. Pero kahit nasa maliit na kumpanya, kailangan nila magpahayag through doon sa financial statement na sinasabit nila sa BIR at SEC. Makikita yun sa section ng going concern basis. Dako naman tayo sa different forms of business organization. Ang iba't ibang kumpanya ay categorized as either sole proprietorship, partnership, at corporation. Sa sole proprietorship, from the word itself, sole, isang tao ang nagmamay-ari at namamahala sa negosyo. Sa business na ito, kinakailangan separate ang personal finances ng proprietor to account properly yung profitability, assets, and liabilities ng negosyo. Sa partnership naman, dalawa or maraming individuals ang nagsasama-sama para makabuo ng negosyo. Sila ay nagdadala ng mga assets sa negosyo at naghahati-hati ng kita. Sa korporasyon, ito ay pinagmamay-ari ng stockholders, which could not be individuals na directly na nagmamanage ng negosyo. Ang korporasyon ay parang artificial na being or individual na nag-create by law. Similarly, as a person, may mga rights of succession and power ang mga ito. Hanggang dito na lamang muna tayo sa discussion ng basic accounting concept. Nawa ay may naitulong ako sa inyo. Comment lang kayo below kung ano ang gusto niyong topic na pag-usapan natin. Hanggang sa muli, Kaku Accountants!